tangkilikin at ating laruin. Totokin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaping hawakan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang Apple Draw for external number 2529. Pangasinan, let's play! Small town lettering! I'm ready. Our first winning number is the number 28. Number 28 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is the number 1. Number 1 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. for today are the numbers 28 and 1 in exact order. The numbers 28 and 1 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for July 4, 2024, 8:45 p.m. draw are numbers 28 and 1. 28, 1 in exact order. PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag